Hello, papansin talaga siya. Guys, I'm gonna do a 5 minutes makeup challenge. And because I need to be ready in 5 minutes, so let's start. Okay. Just very simple makeup. Girl. Later. I'm doing a 5-minute makeup challenge. Kung matatapos ako agad, 3 minutes na lang. Kilay pa rin. Ubus na ubus na yung oras. May papansin talaga sa video. 2 minutes and 45 seconds. So, no edit to hindi ko tayo i-edit. Bahala ka dyan makita sa camera. Papansin ko eh. Tingnan natin kung kaya. May papansin talaga sa likod. So, 2 minutes and 15 seconds. So, ayun lang guys. Very light lang naman yung makeup na gagawin ko. Kasi, palabas lang naman kami. Ayan, so natin. No need for very sophisticated look. Basta medyo may kilay. At importante sa akin ito. Because yung policies ko kailangan taas. And may papansin. May papansin talaga. 3 seconds. Okay. Nakalimutan ako. O sige, kakapapansin mo talaga na hindi ko na makita yung brush ko. Nagmamadali pa naman ako. Ito na nga lang. Wala akong makitang brush eh. Saan yung isa kong brush na ginamit mo? Alive. Sige, try natin lagay mo sa mukha mo Hindi ko makita. Saan yung brush na hawak mo kanina? Yan. Baliktad. Ginamit ko sa foundation, tapos ginamit ko sa blush on. Tanga lang. 42 seconds. Hindi, huwag ka nang papansin. 42 seconds na lang. Stress. 30 seconds. Oh my God. Hindi ko makita yung lipstick. 23 seconds. Hala. Hindi ko makita. Ayun.
You're not a Girl Scout. You're not ready. Pansin. 8, 4, 3, 2, 1. So, ayun guys. Oh my God. I made it. I made it. I made it. Kahit medyo naghahanap ng gamit. So, buhok na lang. Actually, itatali ko lang siya. Kasi I don't have time na to, lalo na pag meron pang gulo. Diba? Tapos maghahanap ka ng mga gamit mo. So, tali lang yan. And since I have a bad hair day, this is my savior. So, sa boys Sorry, naman, guys. 1 minute challenge. Taran! Ganun lang. Hello, papansin talaga siya. Okay guys, thank you guys. Bye! Thank you guys for watching. Like and subscribe.